Okay, simulan na natin ang pagtalakay na to. Tingnan ninyo ang islang to. Perpektong hugis puso, di ba? Kalmadong-kalmado na nakapwesto sa mismong gitna ng ating archipelago. Ito ang Marinduque, na madalas nga nating tinatawag na banal na puso ng dagat Pilipinas. Kung titingnan mo, napakaganda at ang payapa ng mga asul na tubig sa paligid nito. Pero, ito ang nakakagulat. Ang islang to ay hindi lang puro physical na ganda. May tinatago itong napakalalim at medyo madrama na kwento na hihimayin natin ngayon. Naisip nyo na ba kung bakit ito tinawag na Marinduque? Kasi madalas, di ba tinatanggap na lang natin yung mga pangalan ng lugar? Okay, Marinduque, ganun lang. Pero dito tayo madalas nagkukulang ng pansin. Kasi sa likod ng pangalang to, may nagtatagong misteryo. Dalawang magkaibang kwento ng pinagmulan ang madidiskubre natin. Isa nakabase sa kasaysayan at yung isa nakabase sa puso. Bago tayo maghukay ng mas malalim sa nakaraan, mabilis ang balikan muna natin ang kasalukuyan. Ano ba ang Marinduque na yon? Kilala natin to bilang yung perpektong hugis pusong isla. Dito rin ginaganap yung super makulay na Moriones Festival tuwing mahal na araw. At syempre, andyan yung mga mapayapa at malilinis na baybayin na literal na nakaka-relax. Pero ang totoo, ang pangalang Marinduque ay hindi lang basta inimbento. Nakatayo to sa pundasyon ng mga sinaunang nagtataasang bundok at ng isang napakasakit na alamat ng pag-ibig. Unahin natin ang mga totoong pangyayari, yung geographical at linguistikong kasaysayan natin. Pag tiningnan to ng mga historiador, hindi sila nagsisimula sa mga kwentong bayan Nagsisimula sila sa pinakamalaking anyong lupa sa isla. At yan ay walang iba kundi yung napakagarang tahimik na bulkan sa bandang timog, ang Bundok Malindig. At malinaw nitong ipinapakita kung gaano kagaling mag-obserba ang mga ninuno natin. Yung salitang malindig, sinaunang Tagalog yan Ang ibig sabihin niyan ay matangkad at matikas o kaya nakatayong tuwid at makisig. Kumbaga, swak na swak. Ito yung mismong salitang ginamit ng mga sinaunang Pilipino para ilarawan yung napakalaking bulkan na yon. Matagal pa bago dumating yung mga banyaga at mga dayuhang mapa. Pero noong 1571, dumating ang mga Espanyol. At dito, nagkaproblema, isang klasikong banggaan ng kultura at lengguwahe. Narinig ng mga mananakop na malindig ang tawag ng mga lokal sa lugar. Kaso, hindi sanay yung mga dila nila sa pagbigkas nito. Kaya unti-unti nabago yung salita. Sa paglipas ng panahon, yung letrang L ginawa nilang R, tapos yung G sa dulo naging QU. Kaya mula malindig, naging malindike, hanggang sa tuluyan na itong naging Marinduque. Oo, yung pangalan ng probinsya ngayon ay nag-ugat lang talaga sa maling bigkas ng mga dayuhan. Okay, nakita na natin kung paano to nabuo sa mga lumang dokumento ng Kastila. Pero pumunta naman tayo sa kabilang banda. Kung kakausapin mo ang mga lokal doon, may kwento silang mas nakabaon sa kultura nila at sa mga puso nila. Ito yung alamat ng isang ipinagpapabawal na pag-ibig. Isang kwentong nagbibigay ng matinding emosyon kung bakit nga ba hugis puso ang islang ito. Ito yung sikat na alamat ni Marina at Garduque. Isipin nyo to. Si Marina isa siyang napakaganda at iginagalang na anak ng isang makapangyarihang datu. Tapos, andyan si Garduque. Matapang, makisig, pero isa siyang hamak at mahirap na mandirigma na hilig din ang umawit. Ibang-iba yung antas nila sa buhay. Isang malaking pader ng lipunan yung naghihiwalay sa kanila at yung mismong mga tao sa paligid nila ang naging pangunahing kalaban ng kanilang pagmamahalan. Siyempre, nang matuklasan ng dato yung sikreto nilang relasyon, umapaw ang galit nito. Hindi lang niya basta pinagbawal yung dalawa. Nagbaba siya ng utos na bitahin si Garduque. Kaya sa sobrang desperasyon at dahil ayaw talaga nilang maghiwalay, tumakas silang dalawa papunta sa bukas na karagatan. Sumakay sila sa isang maliit na bangka para takasan yung tiyak na kamatayan. Kaso, sadyang mapaglaro ang tadhana, may dumating na isang marahas at walang awang bagyo. Tumubo yung bangka nila at sa gitna ng nanggagalit na alon, nalunod sila ng maghigpit na magkayakap. Pero teka, dito papasok ang mahika ng kwento. Ayon sa alamat ng mga lokal, doon sa eksaktong lugar kung saan lumubog at nalagutan ng hininga ang magkasintahan, may isang napakagandang isla na bigla na lang umusbong mula sa ilalim ng dagat. At hindi lang ito basta isla, kumuha ito ng porma ng isang perpektong puso. Nagsilbi itong permanenteng bantayog sa kanilang walang hanggang katapatan sa isa't isa. At para hindi sila makalimutan, pinagsama ng mga tao yung mga pangalan nila, Marina at Garduque, at doon nabuo ang pangalang Marinduque.
Kaya ang pinakamahalagang punto rito, ang islang to ay may dobleng pagkakakilanlan. Ang Marinduque ay kumakatawan sa matikas at pisikal na lakas ng bundok Malindig, pero kasabay nito, bit-bit din nito yung dalisay na pag-ibig ni na Marina at Garduque na ipinapasa ng mga lokal sa bawat henerasyon. Ipinanganak man ito dahil sa heograpiya o dahil sa isang malungkot na alamat, ang pagkatao ng islang to ay habang buhay ng nakatali sa matinding emosyon. Mapapaisip ka talaga kung paano binabago ng mga kwentong ito ang pananaw natin, di ba? Kaya iiwan ko sa inyo ang tanong na to. Pagkatapos niyong marinig yung trahedya ni na Marina at Garduque, mag-iiba ba yung tingin niyo sa tuwing makikita niyo yung hugis pusong islang ito sa mapa? Sa susunod na may magbanggit ng Marinduque, ano ang unang papasok sa isip niyo? Isang lumang bulkan at mga maling bigkas ng Espanyol? O dalawang pusong piniling mamatay ng magkasama kaysa mabuhay ng magkahiwalay? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa iba pang alamat at kwentong bayan. I-share mo rin ito para mas marami pang Pilipino ang makaalala ng kagandahan ng ating mga kwento.